Yan guys. Meron tayong keyboard dito. Ang ganda ng pwesto. Ang ganda ng pwesto. Ayan, hindi siya na-detect. Hindi po siya gumagana. Ayan. Nakikita ba? Wala siyang gana. So, bubuksan po natin siya. Kita ba? Guys, palike and share naman na aking channel. Ito, buksan natin yan. Yeah. So ayun guys, kaya hindi siya nadedetect kasi dahil dito hindi siya naka-fix. Ayan po. Ayan. Ayan na, ba't tayo mag-focus? Yan, ito. So fix lang natin yan. Fix ah. Yan. Kaya hindi po siya mag-detect. Yan. Let's try po natin kung gagana na. Saan ba talaga yung camera ko? Ay, ano na pala ito? MCU. MCU na pala ito. Lagi MCU na ito eh. Holy shit, MCU. Okay guys, try natin siya i-revive. Ganito. Kapla. Mas. Masin tayo. Hindi ko. Hindi ko. Hindi ko. Maraming tissues. Maraming tissue. Kasi maraming tissue. Contact cleaner. Contact cleaner. MCU pa ang nakapak. MCU ang nakapak eh. Nice. Hindi mo nice. Bye. Fish. Fish.
So ayan guys, napipindot na siya. MCU po ang problem niya. Ayan po guys. Diba? Ganun lang po, pagka may problema po yung keyboard ay gumana. Yan guys, okay na po siya. Ito po. Yan guys. Kita ba? Yan po guys. Ito ang problema niya. Yan. Ito po. Ito guys ang problema niya kasi yung connection niya dito sa board. Ayan, yung mga malilit na pan na yan is ito. Yan. Yan po, okay na po siya. So, ibabalik na natin siya. Guys. Ay, ganyan siya pa. Ay, ganyan siya guys. Oh, sabay. Hindi ka ba? So guys, okay na siya guys. Okay na. Good na po siya. Good na. Ayan.